So for today's video, pakinggan natin yung mga reggae version dun sa ginawa ko na Marikit Bisaya version. Meron po nag-comment dito na yung nag-dislike daw, yun yung mga binibini na pumili ng gwapo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junpil J of Junpil Films. For today's video, pakinggan natin yung mga reggae version dun sa ginawa ko na Marikit Bisaya version. Yung Bisaya version ko ng Marikit mga boss, umabot po siya ng, so malapit na siya mag 400,000 views. So ayan, dami ng views, no? Hindi ko akalain na aabot pala siya sa ganitong views. Dito po yan sa YouTube, sa aking YouTube channel, yung Basta Di Guwapo. Hindi ko na-expect na umabot sa ganito. Napakaraming views, napakaraming likes, napakaraming comments. Siyempre, hindi naman talaga mawala na meron talagang mag-dislike. Meron po nag-comment dito na yung nag-dislike daw, yun yung mga binibini na pumili ng gwapo. Ayan, so joke. So ayan mga boss, pakinggan natin yung reggae version kasi may mga DJ po dito sa YouTube, mga music editor na nag-PM po sa akin na pwede ba daw nila na gamitin yung Bisaya version ko. Syempre, wala naman talaga akong karapatan sa kantang yun kasi hindi naman talaga ako ang pinaka original na gumawa ng beat na yun kasi kay ano yun kay Juan Kyle ba yun, yung sa Binibining Marikit. So ayan, gumawa lang po ako ng parody o Bisaya version. So katuwaan lang po yung mga boss at hindi ko in-expect na dumami yung views. Lalo na sa Facebook mga boss, meron kong nakita na last ko lang na ni-review ko na 2 million yun. So kayo mga boss, hindi ko na alam kung ilang views na yun. So ayan mga boss, pakinggan natin yung mga version nila ng Marikit. So ayan mga boss, mag-start po tayo mga boss kay ano. Shoutout nga pala kay DJ Eric Nem na napakagaling na gumawa ng aking Bisaya version, tapos ginawa niya ng reggae version. So ayan, pakinggan po natin mga boss yung kanyang remake o remix. Okay mga boss, hindi pa natin sisimulan. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin na pakinggan yung ginawa niyang remix na Marikit Bisaya version by Junpil Gilig reggae remix. So ayan, start na natin, pakinggan. Go! Yeah! DJ Eric Name. Ikaw ang binibini nga, mamili gwapo. Binibini mo rin tayo, basta katsang gwapo. Binibini nga mang sin, basta di gwapo. Binibini kong mang aksi, pili ang gwapo. Ikaw ang binibini nga, mamili gwapo. Binibini mo rin tayo, basta katsang gwapo. Binibini nga mang sin, basta di gwapo. Binibini kong mang aksi, pili ang gwapo. Ang galing! Napaganda dito sa tenga. Yeah, flex ko lang yung jacket ko, napaganda. Usa ka babay, gwapa kayo bay. Kung mututok ka niya, ikaw kay maglaway. Puti siya o panit, lamig murag binignet. Mamuwara siya, kung magbuwad siya sa init. Dindot siya musmay, atra ka ayo bay. Kung maapo siya, di makamahay. Wako mahimutang, kung sa iyang pangalan. Akong i-add sa FB, akong diskartihan. Sa ako ang Facebook, dali-dali kog lagi. Nakita na ko iyang FB, ako siyang gi-add friend. Isang bang i-accept, ako siyang gi-PM. Paansin mo, pwede ba di ka ma-close friend? Nilabay ang oras, wala man mukihol. Kabalo ko nga online siya pero mura o bungol. Wala i-accept ang ako ang friend request. Paitaning di tagwapo kay dili ko niya mabet. Pastilan ambot kung unsay rason o gano
siguro di ko niya gusto kay dili man pud ko gwapo. Pag-ibig po ninyo kung langit ako kung seryoso. Lus-lus ninyo girls kay mamili man mo o gwapo, eh. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Yeah, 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 yeah. Power Beats Collab. Basta batikad now, dili jud ka mapili. Walay gamit ako ang feelings diha para kani mo loyal unta ko pero dili lagi ko gwapo. Ang inyong gusto kay nangita mo o seryoso unta ang gipangita ninyo dili require ang gwapo. Lihay lang sa So ayan mga boss, napakinggan po natin. Napakagaling gumawa ni DJ Eric Nem. Shoutout nga pala kay DJ Eric Nem. Napakagaling, ang ganda ng remix. Proud naman ako kasi kahit na trip ko lang gumawa ng kantang yun. So ayan, meron talagang gumawa ng ni-remake nila, ginawa lang reggae version. Okay, pakinggan po natin mga boss yung pangalawa. Ayan, na-notice ko to, nakita ko to sa di ba makita po siya, meron po siyang mga search suggestion sa gilid. Ayan, makikita po natin. So ayan, nakita ko ito. So ayan, pakinggan po natin yung pangalawa. Asan na ba yun? Ayan. Okay. Shoutout nga pala kay DJ Rams Antigo. So, ayan. Siya po yung gumawa itong pangalawang i-play natin mga boss. So, ayan. Pakinggan po natin mga boss. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Usa ka babay, gwapa kayo bay. Kumututok ka niya, ikaw kay maglaway. Kumisiya mo. Ayos din yung beat mga boss. Napakalupit ng beat. Ayan. Umaaku asiya, di makamahay. Wako mahimuta, unsa iyang pangalan. Akong i-add sa FB, akong diskartihan. Sa ako ang Facebook, dalit-dalit kong login. Nakita na ko iyang FB, ako siyang i-add friend. Bisag wa pa gi-accept, ako siyang i-PM. Pa-accept po, pwede balik ka, ma-close friend. Nilabay ang oras, wala man mo gihol. Kabalo ko nga online siya pero mura o bumol. Wala gi-accept ang ako ang friend request. Paita din di tagwapo kay dili ko niya mabet. Pastilan ang pagpupunsay, rason ko nga no siguro di ko niya gusto kay dili man pud ko gwapo. Maglibog ko ninyo og mangita mo o seryoso. Lus-lus ninyo girls kay mamili man mo o gwapo. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Ikaw bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo. Bini-bini nga mang-scene basta di gwapo. Bini-bini kung mang-aksi pili on gwapo. Gwapo ray gipili, basta batik kag naong. Dili
ka mapili. Walay gamit ako ang pilis diha para kanimo. Loyal unta ko pero dili lang jud ko gwapo. Ang inyong gusto kay nandita ko seryoso. Unta ang gipangita ninyo dili required ang gwapo. Alright. Los ninyo. Lihay lang sa. Alright mga boss, napakagaling, ang ganda ng pagkagawa. Mayroon pa yung nag-upload, so eto lang yung medyo nalulupitan ako sa pagkaka-remake o sa pagkaka-remix. So ayan, ang ganda. So shoutout ulit kay DJ Rams Antigo at kay DJ Eric Nem. Napakalupit nyo mga lods, ang galing ng pagkagawa. So ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig dun sa Bisaya version ko ng Marikit. Maraming salamat mga boss, at patuloy po kayong mga nakikinig dyan sa mga pinapaasa dyan ng mga crush nila, sa mga bet nila na mga babae. So ayan, hindi po tayo pinapansin kasi yung message po kasi ng mga boss, hindi po kasi pinapansin kasi hindi daw gwapo, ganon. Yung mga babae daw na nagbase lang daw sa itsura. Ayan, linawin ko lang mga boss, hindi po lahat. Marami pa naman yung mga matitinong babae dyan. Marami po yung mga loyal dyan sa mga shota nila. Pero hindi ko nilahat yung kanta. Ewan ko, ang dami nag-react na mga lalaki. Tapos meron din mga babae nag-react na hindi daw lahat. Ayan. So ayan, hindi lahat mga boss, hindi lahat. Linawin ko lang, hindi lahat. So maraming salamat. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Vince Jetro Quijano, Debs Bet Cabezas, Ryan Ponce Vitor, John Ferl Damayo Katapatan, Joshua Urungan, at ang pinakahuli, si Dante Ibali. Mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. At sana nag-enjoy kayo kahit napakasimple lang. At nag-enjoy kayo sa mga ginawang mga remake na Bisaya version ng Marikit Reggae. So ayan mga boss, maraming salamat mga boss ha. Okay, sa mga boss natin dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.